Mga binati o minahal kong matalumnon, welcome to my channel, welcome to Ikot TV News, ang channel sa kalambuan diri sa lungsod. Okay guys, today is Tuesday on June 25, 2024. Nag-overtime ta guys kay para na liquidation sa senior citizen niya deadline of mapuhon niya submission ni ngadto sa province niya ato ning gihuman guys para maka-release o balik charot correct tinod guys kung sa senior niya aron mo liquidate man niya ibalik tong excess nga kwarta niya hatagan na punta sa province charot tinawag niya ito ning gibuhat aron andam tang mutabang sa mga senior citizen niya mutabang sa lungsod. Ato gayong suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa atong buotan o mga abtik ni Mayor Eric Ace Pahulio sa tibuok team Pahulio aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ikot pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako manghinaot nga daghang mosanong, daghang mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom karong 2020. Atong i-explore, i-experience, i-discover kung unsa kanindot ang lungsod. Example guys na may mga panakot, mga abot, may mga tanon, mga isda, bugas, tanang panginahanglan nga mukuan ang katawhan. Welcome mong tanan dire nga mo deliver nga mo isda guys nga ako manghinaot ay si Sir Hertos nga namay day fish dealer apili ang Matalom sir nga hatdan og isda ba para mas kuan manggod og daghang manggong mga produkto mas less ang presyo niya. Okay, balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo dire sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest og negosyo dire sa mong lungsod. Ikot pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom guys. Di masisindak, di napipiyo kahit mabigo, di mabibiyo di rinihinto, lagi lang sibok. Di nakabado, pinakita lang talento ko. Di napasmado pag umawak ng mikropono. Sinisipagan lang palagi at ginugusto. Ginawa no, ang tinutumbok. Di makulit at alam ko ang pinupunto ko. Makasukit, makapuslit sa ginto na pinto. Di hintog ang makamit ang silbi sa mundo. Paulit-ulit hanggang sa tuluyang mabuo. Mga pangarap at tamilyang tanging kalahok. Di nagpanggap ang puso at alam tinitibok. Di nagyabang inspirasyon lang ang inaalok. Huwag magabang kilusan at tagumpay kakatok. Nanatili na mabisa, nakapila rima, tila din ang hina. Steady lang sariwa, di rin na ng hila. Iba pagkasiba, damn. Pangarap pinagtuunan, tinutukan. Di sinukuan sa marami pagkukulang. Mga boto'y binuhusan ko ng tubig na lubusan sa taniman para lagi mayroong pagkukunan. Tempo, bumalik sa templo ng tempo. Nakinig sa lahat ng aspeto at magandang ehemplo. Maging henyo sa tunog at ito'y maeterno. Sa mga sulat sa likod ng aking kwaderno. Muling bumuelo na naman si Yelo. Tagal nating nahinto mula nung promeno. Sagad sa trabaho kahit nakakapagod. Tuloy lang sa aking buhay kahit malitang sahod. Sa paglikha ng mga Ingles at Tagalog, ipapakita ang talento gatog-gatog. Tunog sa akin tenga tuluyang bumulabog. At puso't isip ay sumabog. Kaya nagpatuloy kahit dami mang daing pagkabaliw sa musika. Nanatili na praning akin pang babaybayin.
mainit, hindi na nadadawit sa gulo at naiipit. Sa bintana nakasilip at pinihit ng pinihit. Aking civic nakasingit, kaya mga leeg nila pumilipit. Lumilipad ang isip at kahit anong gawin, ganun pa din mga pangit na isipin, pinilit alisin. Problema tiisin, ulanin, manansumbat sila inisin. Alamin, huwag kamaaning sarili, harapin malalamin. Kahit na madaming gumiling, hindi tanggapin. Buklatin, isip na gagadating, baka may laman pa rin. Simutin hanggang sa may parating pangarap abutin. Pansinin, lahat ang nakapaligid. Pagmasidi ba dyan sa'yo ay lagi nakatitig. Patagilid, talaga mag-isip ang maikitid. Saksakin salitin, sabihin